tayo ni Idol Mau. Mga boss. Ipasyada kami ya, ipasyada kami. Sir Mau. Amo mo ya. Boss. Po, tayo malay. Hati malay. Boss. Si CJ. Shout out CJ. Kamaki papa ko. Papa mo, si Papa. Boss. Sama ka sa train, boss. Boss. Good morning, boss. Good morning. Shout out. Boss Ingo. Shout out. Nade. Ni Jan Lawrence tak lang maka-ride ka ni Jan Lawrence. Boss, nagamon. Danielo. Joros. Danielo. Ni Brian. Boss Jimmy. On lang mo, nabate. Ni Buloy Bernie. Rabbit. Ready ka pa dyan. Ni okay. Dapat inawis mo ni Papam. Ayan ni Boss. Classic isa ratoy. So yung dapat na kinukumutan. Nasar. Gawin sir. Good morning mga boss. Nag-trail tayo. Baka may shoutout kayo. Sige, tayog niya. Team Alive. Oh. May nagpapa-shoutout sa akin na Team Alive ah. Ito na yun. Shoutout na. Team Alive. Alalay tayo lang dako ha. Basta ni dakawig ng artista ka eh. Autograph. Oh, ni Mateo. Bigay mo. Tangkampay. Kina. Oh. Nandito si Mateo. Nagagawat nga kita. Alanganin nagpagil sa tingay ko ah. Alalay lang. Alalay lang. Ba to di pasagpatan mo. Tingay sa muna tanong alalay. May kasama tayo, yung pinakabata natin. Tanggal, 68 years old. Alalay ta jay pag nanda jay bike to, jay truck na isa si Kuya line nan. Dalanan nun. May gamin to dumahan na mo jay line na isa di magka-place. May kaglaze. Like. Ito na ito kasi. Inayad tayo lang, inayad. Taga-singgan ngayon daw tayo. Up, siya. Sa i-video natin si... Ayan. Woo! Oh, patikim. Si Mateo. Nandito na si Mateo. Saan ka ba? Jay kumain nga to. Patay lang, inayad lang. Inayad? Ay, taga Rosales. Bel. Oo, doon na. Hindi, i-video ko. Alasing ko kami na ko. Oh, boss. Si Bugoy, nagbabike na rin. Iwas bisyo. Iwas bisyo. Oh, boss. Shoutout sa Team Lawak. Ay, lawak. Ay, nasaan yung mga iba? Nakapal ko sila. San Jose. Layo naman. Di ko. Sarap magbike!
Oh, bata, bata, bata. Shout out, friendly ka ba, Jack? Titayo na, titayo. Titayo na iwan. Mapapalaban tayo sa putik. Abang ay, boss. Abang ay. Madulas, madulas. Nadi. Yoros. Ng mata. Gagalis. Gagalis, gagalis. Okay, let's go. Tak mau nak menun. Go. Pitak ya. Oh, tadi nak doa apa? Oh, biar. Ah, may taas sa likod. Tabi, tabi, tabi. Laki ng plato. Oh, biar guys. Up, tabi, tabi. Ah, nabitin, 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 nabitin. Oh, tabi na, tabi. Tabi, tabi. Up, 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 tabi. Oh, tabi, tabi, tabi. Ah, likod nga, likod. Oh, tabi, tabi. Ako niya eh. Bagay ka. Oh, ingat, ingat. Hop. Hop, ingat. Ah, sige, ukod na. Natatakot na yung nandun na mga Arisin Bay. Natatakot na. Oh, si Abet ang lakas ng loob. Hop, tabi ka na, tabi ka na. May tao sa likod. Yan. Wow, galing si Abet oh. Woo! Oh, tapos tayo din. Kaya. Natatakot na yun nandun. Oh, si Bugoy. Yuhuu! Alalala. Tin. Oh, si Buloy. Ay, oo nga, si Buloy. Opya, opya. Labitin. Yata to eh. Sinads. Brian, nagalis. Oh, nakaahon oh. Opya, opya, opya. Kaya. Shout out. Friendly ka pa, Jack. Galman eh. Dek, pitain. Ang dulas dito.
Yanagan mo, sir? San Chua. Bong. Bong. Boss. Tayo mo nun. Tayo mo nun. To. Kasi talagang madulas to. Ang dulas, ang dulas. Kailangan balance lang tayo dito. Oh. Ayun na ay. Puro pay. Puro pay. Ano talikod mo ako? Gwapo garod eh. Para lang nasa Luneta si Angel ah. Nasa side na. Matinag ta shade siya agad na matitinagan. Madam baka man. Oh, relax lang si Bugs, parang namamasyal lang. Chill chill. Nakamerienda ka na. Sige. Tawa. Nakasukat. Sa pangulit ito sa. Naputulan kami ng ano. Saan? Sabi na. A few moments later. Ang dulas, grabe. Tatakot. Dulas. Yeah, boy. Dulas dito. Hop, drop. Galis. Galis. Oh. Ang pay helmet. Ay, naya. Magati magasda. Ay. Oh, release. Release na eh. Oh, release. Diretso baba. Saka dirchaw. Ayos. Fishing. Gilaw.
Ay, ito lang. Tidalam! Kaya yan! Tidalam boss! Napalaban niya! Laban. Nadi boy! Daba niya! Ikaw naman, idol. Ikaw na sana ang nagdala ng bike. Oh, yan! Ayan. Yan! Ayan, take na. Ha? Nasumba ka? Abay, nabangking di ko ano na, nabangking di Manibela. Dati alin, may alin. May natumba ka? Bagtang ka ng video. Ang bagtang ka ng video. Yung mga nasa nahit, mga nasa naang. Okay lang. Pag may naramdaman ka na, talagang pan na. Sayang te pinaglinis. Terang ni si Suntalan. Jangan, Toy. Road. Nag-break away na si Idol Mau. Nawala na sa paningin ko. Yahoo! Maraming naiwan sa likod. Adupay na batay. Diretsaw. Orak pa na duma. Break away na naman siya. Parang hindi bato-bato yung dinadaanan. Oh, ayos lang mga kapadyak. Ayos! Ayos na ayos! Okay. Unli daw to, unli rough road. Oh no! Pataas. Quality. Rumal jay, ininom mo dala bay. Sir, dito. Ay duwa nga ini gasawa. Sumurta. This time. Oh. Ayun. Wala, ano lang, track rate. Santa Maria, madam. Duti lako yung mana na. Datagan. Sige, madam. Magsawa ka sa saba. Yun na, naligo ba na? Yun. Mga kapadyak, may nag-uukot na. Jambok. Hindi na nakayanan. Hindi na nakayanan ng kadina. Baw. Ay, napuksa ka talaga manan. Ayun nakabit. May nabudol na. Mga kapadyak, may nabudol na. Nakalayo na naman si Idol Mau. Slamot patagan. May nag-imat pala di. Umidal na eh. Sige, idal siyam lang. Termi kaya. Nari boy. Sayang hindi ko may nagina ito ma. Budol na rin. Enjoy lang, enjoy.
Enjoy ang budol. Pidalan. Oh, ito yun, nakina na kami. Grabe, Idol Mau. Sarap mong magbudol. Yan, pirmi yan. Hindi ka kaya. Sir, ito yung pagdaan tayo na eh. Ito yung magdadagdagan. Nga, mapan yung pa yagdidigos siya nga to, Jay pa. Idol, Idol! ayos yung... Yung budol mo. Mamaya, tataas pa tayo. Ah, ayos. Gusto ko yan. I love it. Grabe ako. Ayos, ayos. Jigs. Tinga rumor langat ka. Dati na ikapisan, sir. Napasa. Uncle, pinakabata sa amin. 68 years old. Pagkasak sa maraw na. Oh, doon pa pala kami pupunta, oh. Ano tawin yan, sir? 53. Ah, yung galing si Bro. Senior sir. Ah, mga boss. Shout out. Shout out, boss. Taga Rosales ka niya? Anong barangay? Ah, doon ka na ano, Burubur, no? Kami. Friendly ka pa, Jack. Eh, mayang hapon, abangan nyo. Tubing na kagwamay. Yan nga, boss, Rambo. Rumagin mo, hindi na. Grabe, yung kinalay. Ah, boss Mike. Ayos. Ayos ang budol. Ayos, ayos. Akit pa daw tayo doon. Delikado. Akit pa tayo doon. Hindi pa tapos. Patapos lang yan. Hindi pa tapos. Ah, bro, Edgar. Kamusta? Ayos lang bro. Enjoy. Super, hindi kinakaya. Master Budol. Yung lingkupan, tinuturo ko. Kita. Ma'am, nalagpasan nyo na yung lingkupan. Ayun mama. Wala pa yan, doon pa tayo. Wala pa sa kalahati daw. Wala pa sa kalahati. Na-scam kami ah. Deje, ikaw na yun. Deje, lingkupan na naman kami. Ayun na yung ginagano ka tao. Tao na eh. Nagaduda din eh. Dudagan pa nga tayo. Lingkupan. Deje, sir, sa lingkupan. Aman sa Jefferson na. Ay, dayo pa yung ma'am. Kasi tayo ba na eh. Saan kita sa Jefferson? Umuwi na ba yan? Sa pinagbabawal na teknik. Glamuyot. Glamuyot. Si Tamri Mardan dyan, ma'am. Pinagbabawal natin. Haha. Ayos. Oh, pinagbabawal na teknik. Uy, papaya. Anak na be. Ay, sakto, di daridangan. Balik mo. Oh, mapugsakan ka man eh. Papaya kami pa. Sarap daw sa bundok. Saan? Ma'am, muna kayo. Layo pa. Grabe na to, idol. Sakto sa inyo to, enduro. Ganda, ganda dito, sulit. Malapit na daw. Na daw, may daw ka. Salitang budol. Malapit na daw. Pero pag talaga pa rin, talamagin pa rin lang. Ayos. Ayos. Ayos nga rin niya. Tukod. Hindi ba ginawa natin dito? Masarap magbike. Hiking pa. Si Luis Kigano. Woohoo! Yun na dito yung bike. RSMB. RSM bilang malakas. Buhay pa, buhay pa. Kaya pag nagtula. Ah, ha, ha, ha. Ilan na dito? Oh, Miguel.
iniwan na namin yung mga bike namin. At maglalakad na kami. Pinarikan na kayo pinakukaw. Hiking na to. Budol. Hiking na. Alam mo bag mo, Bel? Ha? Alam mo bag mo? Ayun, tas ng kalatoy. Kaya lang ang bladder na. Ay, dito ka Sandugo. Hiking, hiking. Malapit na naman. Boss Mark. Malapit na. Malapit na malaspag. Ayun o, ang lakas ng tubig. Ayun. Yun o. Yun. Yuhu! Ito na rin. Oh, dive kayo, dive. Basig na dyan. Basig na kawan. Ata, basig. Magkano kami pag kita eh. Oh, sige, stamina. Stamina. Sabagay, hanap pa nagbigot-bigot. Enjoy, enjoy. Enjoy ba? Enjoy. Nawala yung budol. Pagod. Oh, pelik pa siya. Hopya. Good job! Ayos pa! Ayaw! Ayun! Ayos na putol! Isang mau! Napalitan ng ano, saya! Woohoo! Shout out! Shout out! Yung mga naiwan! Shout out! Katarina! Shout out, Charles! Tosa! Lugi, lugi kayo! Lugi! Lumalabas ka! Lumalabas pagka-macho! Macho! Abayaw! Sarap dito ang lumig! Ay na! Shout out! Papa Bay! Charles! Eric! Jose! Nabudol! Budol! Oh, ayan si Rambo! Enjoy! Nabudol, enjoy!
Budol. Sermao. Next time ulit. Agbalon tayo niya. Agbalon tayo niya, boss. Sige. Yung XC bike natin gawing enduro. Endurog. Yeah. Sige. Boss. Grabe. Jump. Belo sabay jump. Okay. Nung minsan nagbalon tayo. Nasakit eh. Dito. Sa pinagbabawal na daan. Naigasawa nga eh. Dito kayo. Yehoo! Ayos. Oh, si Boss Marco, kaya mag-downhill. Kita. Idol! Ito. Hoop! Oy, traffic ah. O, Bel. Kaway-kaway dyan. Oh, downhill. Dito pwede na. Pwede nang pidalan na malalaking bato. Sir! Ayos! Manat! Yan eh. Woo! Sarap mag-bike. Kainan mamaya. May meto. Orahin tayo na ude. Ang sarap mag-bike.
Lawanan na kasi anda pa nabannog na eh. Ah, apoy makita galaan. Sarap, enjoy. Idol! 60 ganito, 60. Ay, ni sir mo kang Oh, Kay Jebini. Jebini Cruz Morales. babalik pa ba tayo, boss? Mabalik pa tayo. Oh, ayaw, maliko na lang. Mas maganda dun. Ayaw mo na dito. Ayoko na dito. Ayos. Mas maganda sa Maliko. Mas maganda. Anliyahon. Sumurot na mo lang, di sila mabata eh. Anliyahon. Ayoko na dyan. Ayaw, nabudol si boss. Putol dyan. Adjustable range mo sumangkot ka dyan. Dato, medyo iruang mo basik. May tama, may tama. Nakakas din eh. Asid ang palaan dito. Pero enjoy. Bike mo na. Enjoy sa polis. Ganda dun. Pero yung papunta nga. Hindi na. Enjoy. Lapit mo sa papunta. Shoutout sa Anliyahon. Ali. Ang litulak. Hindi pamulan. Team Ukod ba? Tawag sa kumuha ng gamit. Shout out sa ano. Shout yung nagnakaw ng gamit. Shake tsaka Jerome. Sana bagay Tawag mo. sa kumuha ng paddle cage. Sana bagay mo. Sabay bagay mo. Hindi mo bagay, sulo mo agad. Nawan din yan eh. Awan na, budol na talaga. Budol talaga nawan na dyan. Bogs. Sulit. Quality. Mga nabudol, walang mat. Nasaan? Ang Wen. Wala. Lang makapagligatan. Wen. A few moments later. RSMB boys. Yoo! Yan na. Time check, 11 o'clock. Nabudol kami pero enjoy. Sayang hindi nakasama. Boss Jimmy, anong masasabi mo? Enjoy! Budol! Hindi pa rin! Miguelito. Sulit. Sulit. Ulitin ulit. At balon tayo. Ay, kung wala, dyan pangananoy. Wala. Yeah.